Magsitayo tayo po ang lahat din sa iyong pag sa akin. Simulan po natin ang ating banal na pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong si Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumay niyong lahat. At sumay rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga nagawang makasalanan upang tay maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Tumahimig po tayo sumandali at ating pong alalahanin ang ating mga nagawang makasalanan dulot ng ating mga kahinaan. Tunay po natin itong pagsisihan sa harapan ng ating pong Isus na Sareno at yakapin din po natin ang tunay ang kanyang pagmamahal, pagpapatawad at lakas na ibinibigay sa ating lahat. May kababaang loob kaya pong lahat. Inaamin ko sa makapangiriang Diyos. At sa inyo mga kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, pasalita, sa sa at sa, gawa. sa gawa. At sa, at sa aking, aking pagkukulang, pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mga Labirhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, banal at, at sa, sa inyo, inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Diyos. Kaawaan tayo na makapangiriyang Diyos, patawarin tayo sa ating mga naguwang makasalanan, at patnabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangirihan, lingapin mo at kupkupin ang iyong sambayanan sapagkat kami may hinang tao lamang na pawang babagsak kapag di mo inalalayan. Tulungan mo kaming laging lumayo sa kasamaan at mamalaging tumatahak sa landas ng kaligtasan sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Mga pinuno ng Sodoma, pakinggan ninyo ang sinasabi ng Panginoon. Mga namamayan sa Gomora, pakinggan ninyo ang aral ng ating Diyos. Magpakabuti na kayo, magbalik loob sa akin. Talikda na ninyo ang masasamang gawain. Tumigil na kayo ng pagawa ng masama. Pag-aralan ninyong gumawa ng mabuti. Pairalin ang katarungan. Itigil ang pang-api. Tulungan ang mga ulila. Ipagtanggol ang mga balo. Hali kayo at magliwanagan tayo. Gaano man karami ang inyong kasalanan, handa akong ipatawad ang lahat ng iyan. Kahit na kayo'y maruming marumi sa kasalanan, kayo'y magiging busilak sa kaputian. Kung kayo'y susunod at tatalima. Pasasaganain ko ang ani ng inyong lupain. Ngunit kung magpapatuloy kayo sa inyong pagsuway, ay tiyak na kayo'y mamamatay. Ito ang sabi ng Panginoon. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Hindi ako nagagalit dahilan sa inyong handog. Ni sa inyong mga haing sa damban ay sinusunog. Bagaman ang mga turoy, hindi ko na kailangan maging iyang mga kambing at ang inyong mga kawan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Bakit ninyo inuusal yung aking mga utos? At bakit ang paksa ninyo ay sa tipan natutungod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napupuot at niayaw na tanggapin yaong aking mga utos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Kahit ito ay ginawa, hindi ninyo alumana. Kaya naman ang akala, kayo't ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon ng kayo'y aking pagwikaan upang inyong maunawa ang ginawang kamalian. Ang parangal na nais ko na sa aki iyahain ay handog ng pasalamat pagpupuring walang maliw. Aki na mangililigtas ang lahat na masunurin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Magsitayo po ang lahat. Nagpupulong. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga eskriba at mga pareseyo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit, huwag ninyong tularan ang kanilang gawa sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangaral. nagbibigkis sila ng may bigat na dalahin at pinapasan sa mga tao. Ngunit didalirin ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Pawang pakitang tao ang kailang magawa. Nilalapala nila ang kailang mga piliktyria at hinahabaan ang palawit sa laylayan ng kailang mga damit. Ang ibig nila'y ang mga upuang pandangal sa mga piging at mga tanging luklukan sa mga sinagoga. Ang ibig nila'y pagpugayan sila sa mga liwasang bayan at tawaging guro. Ngunit kayo Huwag kayong patawag na guro, sapagkat iisa ang inyong guro, at kayo'y lahat ay magkakapatid, at huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama ang amang nasa langit. Huwag kayong patawag na tagapagturo, sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang misiyas. Ang pinakadakilas sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpakababa ay itataas. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Magsiyo po po ang lahat. Isang magandang umaga po sa ating lahat sa pagpapatuloy po natin sa mga araw ng, sa panahon ng Kwaresma. Kaya pa rin po ay nasa ikalawang linggo na kung saan nandito pa rin ang pinakapaksa ng ating panahon na ibinibigay ng Diyos para sa atin. Alam po natin na tayo ay palaging pinapalalahanan ukol sa ating buhay. Palaging may paalala sa atin upang tayo mabuhay ng mabuti at maayos sa araw-araw na ipinagkakaloob at pinagkakatiwala sa atin ng ating Panginoon. Kaya po mga minamahal na kapatid, kung napakinggan po ninyo ng mabuti, ang ating unang pagbasa ay tungkol sa paggabay sa atin. Paggabay na mayroong pagpapaalala at dapat may gawin sa buhay. Kung babalikan po natin ang pagbasang ito, hayaan po natin basahin muli ang unang pagbasa. Sabi po sa atin ni Propeta Isaías, pakinggan ninyo ang aral ng ating Panginoon. Magpakabuti kayo. Magbalik loob sa akin. Magpakabuti po tayo at magbalik loob sa Kanya. Alam po natin, ang pinakalayuni ng ating buhay ay magpakabuti. At sa pagpapakabuti, dito natin matatagpuan at mararanasan ang buhay kabanalan. At ito'y mangyayari lamang kung tayo ay magbabalik loob sa Kanyang. Alam po natin na tayo ay maraming nagagawang kasalanan. Kaya po sabi, talikdan ninyo ang masamang gawain. Tumigil na kayo sa paggawa ng masama. Nandito ang katotohanan na paalala sa atin. Talikdan natin ang ating mga nagawang kasalanan. Tigilan na natin ang paggawa ng masama. Siguro mga kapatid, patuloy na nakita sa atin ng Panginoon ang paggawa at pagpili sa kasamaan o kamalian sa buhay. Kaya po, binibigyan tayo ng paalala ngayon. Sabi ng ating Panginoon sa pamagitan ni Propeta Isaías, pag-aralan ninyo Gumawa ng mabuti, pairalin ang katarungan, itigil ang pang-aapi, tulungan ang mga ulila, ipagtanggol ang mga balo. Sa pagiging mabuti ng isang tao, nandoon din ang pagkakawang gawa. Hindi lang nakatuon sa ating mga sarili-sarili, kundi makita din natin ang pangangailangan ng iba. Kaya po, ito rin ay isang paalala sa atin. Ang pagpapanibagong buhay, ang pagpapakabanal at pagsunod sa kalooban ng Diyos ay hindi lang nakatuon sa ating sarili. Kaya nga po, palagi nating kinakanta sa panahon ng kwaresma, walang sino man ang nabubuhay para sa kanyang sarili lamang. Dahil mayroon tayong tungkulin sa mga taong nakapalibot sa atin, Higit sa lahat, pairali natin ang katarungan sa mga naaapi. Tayo ay magtulungan o tulungan natin ang mga nauulila. At bigyan po natin ng dangal ang mga balo o yung walang mga boses sa ating lipunan. Kaya po, tinatawag tayo, halikayo at maliwanagan tayo. Ganoon, ganito tayo karumi. Ang dami nating karumihan sa buhay. Para bagay hindi na po natin nakikita ang karumihan sa atin. At yung karumihan na yon at minsan hindi na po natin ito napapansin sa ating buhay. Kaya po ang nangyayari sa atin. Oo, patuloy ang ating pagdarasal. Patuloy ang ating pagsisimba. Nandoon yung pagmamagaling, nandoon yung akala mo natin kung sino na tayo sa mata ng Diyos. Pero hindi po natin nakikita ang karumihan ng ating mga seris sarili Kaya po ngayon sa panahon ng kwaresma, lubos ang pagtawag sa atin at paalala ng Diyos para sa atin. Marumi ka. Marumi tayong lahat. Lumapit tayo sa Kanya at magpanibago at linisin natin ang ating mga sarili-sarili. Pagsisihan natin ang ating mga nagawang kasalanan. At kung gayoy, tayo ay nagsisisi at nagiging malinis sa harapan ng Panginoon, panatilihin natin ito sa ating buhay. Upang ang totoong katauhan, ang toong likas na taong nilikha ng ating Panginoon ay nasa atin. Nasa atin ang kabutihan, nasa atin ang kabanalan, nasa atin ang kalinisan. Kaya po, sa pagdadala sa atin sa ating ibanghelyo ngayon, napansin po ni Jesus, sa mga eskriba at mga paraseyo, sinasabi niya, Oo, magaling ang mga eskriba at mga paraseyo magturo sa kautusan at magpaliwanag ng mga utos ng Panginoon. Pakinggan niyo sila. Pero huwag niyong tutularan ang kailang ginagawa. Mga kapatid, tila bagay tayo nga rin ay mga eskriba at mga paraseyo rin. Sa ibang pamahamaraan, magaling tayong magdasal, Magaling tayong magsimba. Magaling tayo magpakitang tao. Pagkukunwari ang ginagawa natin sa, hap, sa harapan ng ating Panginoong Jesus na Sareno. Pero ang ating karumihan, ang ating kasalanan ay hindi natin nakikita. Ito po ngayon ang ipinapaalala sa atin ng ating pagdiriwang sa Martes ng pangalawang linggo sa panahon ng Kwaresma. Huwag tayong mamuhay ayon sa panlabas na kaanyuan lamang. Kaya nga po, nung nakaraang linggo, naalala po natin, nagbagong anyo si Jesus. Pagbabago na may kalwalhatian upang ipakita ang kanyang katotohanan na siya'y anak ng Diyos. Siya'y makapangyarihan. Hindi panlabas ang kanyang pagpapunt, ang pagparito sa sanlibutan, kundi ang katotohanan na siya'y makapangyarihan, siya'y kilalang Diyos ng ating Ama. Kaya po sa atin din ngayon, mga minamahal na kapatid, huwag tayong mabuhay sa panlabas na kaanyuan lamang. Magaling po tayo dito. Expert po lahat tayo dito. Magaling sa panlabas na pamumuhay. Pero kung titingnan natin ang ating kaibuturan ng ating mga sarili-sarili, parang walang papasa sa mata ng Panginoon. Walang papasa sa pamantayan ng ating Panginoon. Kaya po ito ang ating dapat pagsumikapan sa buhay. Huwag tayong mamuhay sa panlabas na kanyuan lamang. Magkaroon ng halaga ng lalim ang ating buhay at yung kalooban natin ay sangayon sa inaasahan sa atin ng ating Panginoon. Dahil ito ang ating pagkakilanlan na hihingin sa atin ng ating Panginoon, hindi sa panlabas na kanyuan ang hahanapin o pagkilala sa atin ng ating Panginoon. Kung ano ang ikabuturan o kabanloob ng ating sarili, iyon ang hahanapin at kikilalanin sa atin ng ating Panginoon. Kaya po, kung tayo'y nabubuhay sa panlabas, anong tawag dito? Huwag tayong magkunwari sa buhay natin. Opo, aaminin po natin lahat. Mabait tayong lahat pag tayo po'y nasa loob ng simbahan. Tila bagay lahat tayo ay banal pag tayo po'y nasa harapan ng ating pongisus na sareno. Pero paglabas po natin ng mga pinto ng damba ng pongisus na sareno, pag tayo po'y nasa karaniwang buhay na natin, anong buhay meron tayo? Pagkukunwari. Galing sa simbahan, galing sa pagdarasal, pero ang inaasal ay hindi dinadala yung natutunan o bigay, na, bigay sa atin ng ating posis na sareno para dapat nating isabuhay. buhay. Pagkukunwari. At ang pagpanguli sa ating ibanghelyo ngayon, nakatangian ng mga skrib at mga pareseyo na wag natin tutular at gagawin yung buhay bidahan. Lahat tayo gusto maging bida. Noong nagbibidabidahan tayo sa buhay natin, ayaw natin magpahuli. Gusto natin palagi tayong nandoon, sikat. Sa mga panahon ngayon, uso ang tarpulin. No po, pag nagtawang gawa ka, may tarpulin ka kaagad. Pag hindi ka nailagay, magtatampo ka na. Gusto po natin ang buhay na bidabidahan. Ito ang ginagawa ng mga eskriba at mga paraseyo. Mahigit dalawang, daon dalawang libo ng taong nakakaraan, ganun pa rin ang ugali natin ngayon. Marami sa atin ang gustong magbidabidahan. Pag hindi napansin, ayaw ng lumapit. Higit sa lahat, pati ang Diyos nadadamay. Nupo, sa kanyang ugaling gustong bidabidahan. Mga kapatid, ang pagiging bidabidahan natin, Nais natin ang pagpupugay, palakpakan, pansin ng pangalan. Marami po sa atin na ganito para bagay mamamatay ka pag hindi ka napansin at bigyan ng palakpak at pugay ng ibang tao. Buhay pag bidabidabidahan. Kaya po, sa pagpapatuloy ng ating buhay, paglalakbay sa panon ng kwaresma, hindi po natin to kailangan. No po, panlabas na kaanyuan, pagpupunwari, paiging binabidahan, ang tingnan mo ang iyong kaibuturan ng iyong puso, doon ka mayiging tunay na bida sa harapan ng Panginoon. Huwag kang magkunwarian, maging totoo ka, ikaw ay mayiging bida sa mata ng Panginoon. Kaya po, paalala ng Diyos sa atin ngayon, pangaral ng Diyos sa atin ngayon, tingnan po natin ang marami nating karumihan sa buhay, para maging tunay tayong kapansin-pansin sa buhay kabanalan, sa buhay kabutihan at sa buhay kalinisan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Mga minamahal kong mga kapatid, sundin natin ang mga pangaral ng ating Panginoon na siyang nagturo sa atin na tuparin ang kanyang gawain na may kababaang loob at walang pagmamagaling. Sa bawat kahilingan ng ating pangitutugon, Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. Ang mga pinuno ng simbahan, naway maging lubos ang pag-aalay ng sarili, sa kanilang dakilang bukasyon na ipangaral ang Ibanghelyo, manalangin tayo. Panginoon, akay na kami sa daan ng, ng iyong Espiritu. Ang mga magulang at guru, naway makita ang kanilang mga itinuturo sa pamamagitan ng pagpapatotoo at mabubuting halimbawa, manalangin tayo. Panginoon, Panginoon akayin, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. At inawang laging sikaping gawin ang matuwid upang maging isang buhay na kapangyarihang nagkakabisa sa ating mga pagkilos ang salita ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon akayin, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. At inawang kalingain nang may pag-ibig at habag ang mga may sakit, mga matatanda, at mga nangungulila, manalangin tayo. Panginoon, Panginoon akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. Spirit. Sa katahimikan ng ating mga puso, ating ipagdasal ang ating mga personal na kahilingan at mga intensyon. Ama naming nasa langit, Palalimin mo ang aming panampalataya upang lumago kami sa iyong pag-ibig. Kinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po upang lahat. Pagpulipulikat ah, siya. 在月。 magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang pagay natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pagain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa, sa ating, ating kapakinabangan at sa, buong samayanan niya. banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo at gawing banal ang pagkahain aming ipinagdiriwang sa kipagpapatawad ng mga kasalanan at sa pagkikinabang namin sa pagpapalang iyong bigay sa pamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Dios. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Yesu Cristo na aming Panginoon. Sa pagbabaka sakali mong kami bubuti, isinugo mo si Yesu Cristo upang pangunahan kami bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinayag ng iyong anak ang iyong kalooban, ang mga apit dukha ay kanyang damayan. Ngayon ang iyong hinahandog, ang pagkataong aming may saloob, ang kanyang ganap at kusang paglilingkod, upang sa iyo laging kaming makasunod. Kaya kaysa ng mga nagsisi Awit ng papulis sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong Kadakilaan. Santo, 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 Panginoong, Panginoong Diyos, Diyos ng mga, mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Osana sa, sa kaitasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Osana sa kaitasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng iyong spirito, gawin mong banal ang mga na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya iyon. Inabot sa kanya mga alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kayo pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi po natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo ay mabuklod sa pakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose naming na Arsobispo at ang kanang kaparian alalahanan mo rin ang mga kapatid naming na himlay nang may pag-asang salay muling maubuhay, lalong-lalo na mga pangalang inaalay at inaalala po natin sa ating pagdiriwang. Ngayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at maging dapatin kaming lahat na sa iyong buhay na walang wakas kaysa na mahalabering Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang si San Jose, kaysa na mga apostol, at ang lahat ng mga banal nang namuhay di sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupwes sa si kararangal mo sa pa-magita ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangalat papuri sa iyo, Diyos ang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili na nakahagaling na utos at turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama, ama namin, namin sumasalangit ka, sumasalan ka ang mo, mapasa ang kaharian mo, mo, sundin ang loob mo dito, sa, lupa sa lupa para nang salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patuwaran mo kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming buhay na pananampalataya at huwag ang aming napakaraming pagkakasala. Pagkalaban mo kami ng kapayapa at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayon. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalobo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, ito si Kristong nagpapaalala sa atin ngayon sa buhay na dapat natin taglayin. Sundin po natin ang kalooban ng Diyos araw-araw. Ito siya, ang kortera ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling, gagaling na ako. Be the body and blood. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin. Pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. announcement. Inihandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nakakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nakakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pundo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Kapag biyernes at linggo, 7 a.m. to 6.45 p.m. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Kison Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Binor at Pambansang Dambana ni Sos Nazareno. Magsit magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa aming banala pagsasalong ito, katapatan sa pumuhay na may dagdagan mo. At tulungan mo kaming mamalaging kalugod-lugod sa iyo sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Di mo kayo habang igagawad ang pagbabasbas. Mahal na po ang Isus na sareno. Inahayag mo sa pamagitan ng krus ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mo ang makahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dadala ng mga imay at dasalan sa pamagitan ng bindisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kailang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat na makapangirihang Diyos, ang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Kumayo kayo taglay ang kapayapaan ng Pong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Aramal, nuestro padre Jesús nazareno Ni al -hati, nuestro padre Jesús Nazareno dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.